Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayon, may naisip kaming bagong content which is, siguro series to, yung mga linya-linya ng mga kung sino-sino man. So ang video natin for today ay ang mga linya ni mama or mga linya ng nanay na madalas na sinasabi sa atin. Kung makarelate ka man, share mo tong video na to. Ganun. Kung mapapansin niyo, may hawak akong notebook. Sinulat ko kasi dito kasi baka may malimutan ako linya ng nanay ko. Linya ng mga nanar, ganun. Ang unang linya ay, yung hingi ka ng pera sa nanay mo, tapos ang sakto yung hingi mo, bayaran ng mga bills, sabi mo, maping pera, nasasabihin sa'yo ng nanay mo. Or, akala mo sa'kin, tumatay ng pera? Oo. Akala mo sa'kin, tumatay ng pera? Narinig mo yun sa nanay mo, no? Hindi ka nag-iisa. Next is, yung halimbawa nagpagising ka sa nanay mo, halimbawa, ganito yung senaryo. Di ba, magisingin mo ako kasi maaga ko bukas. Gisingin mo akong 4. Alas 3 pa lang, gigising ka na. Tapos sasabihin niya, umising ka na! Tanghali na! Anong tanghali sa alas 3 ng umaga? Sabi ko, alas 4. Ginising ako, alas 3. Diba? Tapos halimbawa, kasunod to ng mga paghingi, gano'n. Yung pag kinukulit mo yung nanay mo, magpapaalam ka na, malalabas ako, ganto ganyan. Sasabihin lang yun ng nanay mo, tigil-tigil na mga ako! Ibal mo yan! Gano'n. Linya ni mama yung ano. Hindi lang ng mama ko, baka ng mama niya din. Pero never nasabi. Itong linya natin, yung nasabi sa akin. Yung kapag halimbawa may masakit sa'yo, tapos sasabihin niya, yan, kaka-computer mo kasi yan. Maang sakit ng tiyan ko. Yan, kaka-computer mo yan. Maang sakit ng tuhod ko. Maang. Gano'n. Tapos sasabihin sa'yo, yan, kaka-computer mo yan. Puro ka kasi cellphone. Tapos halimbawa magpapaalam ka. Ma, pwede po bang ganito? Doon ka magpaalam sa tatay mo? Doon ka magsabi sa tatay mo? Tapos yung tatay mo ang sasabihin, doon ka magpaalam sa nanay mo. Kanino na ako magpapaalam? Sana sinabi niyo, ayaw niyo akong payakan. May nagawa ka na something tapos ano, inis na inis yung nanay mo sa'yo. Sasabihin niya sa'yo, manang ka talaga sa tatay mo. Walang kasalanan yung tatay mo, pero nadamay siya. Tapos eto, halimbawa nagsasagutan na kayo ng nanay mo, nag-ratatat-combat na yung nanay mo. Tapos nasabihin niya, ano, hindi ka sasagot, hindi mo ako sasagutin, ganito ganyan, hindi ka magpapaliwanag. Pag sumagot ka naman, ma, kasi ganito po. Ano, sumasagot ka na, hindi mo ako nirespeto. Saan naman kami lulugar? Yung halimbawa, bakasyon na, tapos magbabawi ka ng tulog, syempre tanghali ka nagigising, sasabihin ng nanay mo, wala ka na ibang ginawa, kundi humilata. Ano, wala ka na ibang nagawa, puro ka na lang tulog. Wala ka na ibang natulog, humilata ka na ng buong araw. Kung gusto mo lang naman bumawi ng tulog, pero sinabihan ka na wala kang ginagawa. Ang tamad-tamad mo, puro ka hilata, puro ka computer. Ito pa yung malalay, sasabihan ka ng nanay mo na, puro ka cellphone. Tapos pag maya-maya sabihin sa'yo ng nanay mo, na, paano ba to? Magpapaturo mag-cellphone? Tapos, yung nanay mo na yung mahuhumaling mag-cellphone. Pag ikaw na yung nagalit kay mama na puro cellphone, wala. Eto pa, bonus. Naghugas kang pinggan, hugas. Nabasag mo. Galit na galit. Siyempre, nabasag mo yung pinggan ni mama. Hindi galit na galit siya. Ang dami sabi, yan kasi hindi mo may ingatan, mahal-mahal yan. Pero pag siya nakabasag, wala lang. Masa ng hustisya. So, yun yung mga linya ng nanay na madalas natin naririnig, di ba? Kung meron ka pang linya ng nanay mo, i-comment mo sa baba na hindi ko nabanggit. O kaya kung nabanggit ko yung mga sinasabi ng nanay mo, i-comment mo sa baba. Like, comment, share, and subscribe ka na kung nagustuhan mo itong video na to. Bye!